sitwasyon karon diri sa may Bansang Bay Center nga kung sabihin wala pa tayo may nagpakalas sa mga bulak para sa kalabutan ng Valentine's Day. Iba ng mga bulak nagmalala man ang presyo kasi kuwas pa man adlaw magapod ng iban pa nga mga bulak nga ila sa nga himuon nga bouquet. Bulak ka. Nagapakal na rin. Tama na. Mga kan pag iniguro eh. Wala. Okay. Ngayon mo din Berkiano, this is Mobile Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bumbo!